Hindi man dyan ng bangki, marito.
yun.
Sumasarap ang balukot. Sumasarap ang balukot. Ha? Sarap. Wala mo dyan klase. Ang pagkalit. Grade account mo.
Kaya ka, Jay? Yes, eh. Ha? Ha? Okay. Tatlo. Ay, sa 4 na sa loob. Hindi. Kilig naman si Gian. Kilig ka na naman si Kilig. Wala, kilig na naman. Si Henry Campaulo. Kilig na naman si Kilig. Ate, wait a minute. Ni Sally. Kasi ba, mag-ex nga na itong gawa. Ayun po. Okay na to. Ikaw ang ito dyan. Hey, ay, ay, mag-gamot. Ano wala akong ayaw? Juan?
trabaho. Sabi ko, like, ano ka lang, tapos, Dapat ka para ako ito. yun lang, yun. Ano ba kaya talaga siya? Oo, baro lang ako. Ano mo? Lord, please. Diba na mag-tip ako Wala ka rin dyan. Ha? Imagine, yung galit mo nga din. As like, pero ako, na, ang ano ko, special, ano ba ka? Special, beton, na ano ka ko, baklan na ako. Pag Gusto ba dinilingay? Tinakunit? hindi mo maganda. Ah, sila mo. Baka nag-chat ka na Anak ko ako siguro. Loko. Kaya binaibong mo. Bayan, hindi nito na. Ha? Ang dilim nito. Oh. Tulog sa kadian. Ito ka rin, ito ba? Ano ito sa pigpatan? Ano ito pigpatan? Pinadabol kilo kayo sa kilo dito na gano'n. Nagdabol ang sa dua. Ano ba pala? Urut. Urut. Bataan din nito ako. Grade. Wala, dami katawan. Grade.
Ping, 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 ping. Ano ba? Ano ba? BOB. Makao dito sir. Or hindi ko ano sabi ng teacher. Isa lang. Kakakita. Pero hindi ko parang Oo, ama niya rin, hindi makali. Pero ko lang ito, wala daw, wala ng video. Gulat ko ay, uy, puta yun, pwede nakikita siya. Oh, God. Ito, baroy ka. May 5 day din kami. Yeah, Dahil ka na ba? Dito. Ay, ulit. Hindi ko lang nabiro yun. Inaligid. Oh, sige, kamahagi. Ang ganyan.
Oo. Hindi na marami. At ako lang po ito. Ito mataas ka pa dyan o palo yung pa. Ikaw pa nga dyan, sino talagang ubi ng Q1 sa mga village. Isip ito, tumakamit ka baga. Ano naman, nakawat ka. No, ang mas magaling ka no, so, nakakawin ka talaga mag-pitch baga. So, sunday kayo niyo, mga ko yung corner kick glitch po talaga, demonyo ako naman na yun. Magaling ka na kasi nakakawa. Peter pa, dali yung power of eight. Glitch. Victory. That's it. Ito rin yung access ng Miss Magic. Kaya balik ang tawag sa ko. Ano ba? Big. Big. Yun eh. Ay. Ay. Siya. May balik ka baga mabalik ng kalaban mo. O, ay saving. Ba't ang saving? Magalit ka kung lumanahan sa ano. Pero yung ugot na sa tradition, may parang masipang. Kapila ka diya. Out na. Patuloy ako na. Sa nga pag may yelo pa, ay nabuhay na Wala na lang ako kumain. Sila ko yung overload sa nabaga. Ano, ano ba? Kasi mo na ako kumain. Tapos na nga, hindi yung talaga yung ulam na to. Hard.
Go, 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 Mari. Stop ka. Nakakaito ba? One mo. Eh, may ilaw. Dua man ka na. So, ikaw ba? Ako na pabalik na ulit. Patay po ka na milos pa nito. Gilid ka mag-agi. Pinakagilid ka ba? Ayan. Gilid ka ba kasi tao? Iya, masalah na ito lang. Supra pa nga ito lang kayo. Mabili ka sa GR. Wala na ako, di. Asala. Wala ka. Ako, nilipid ako. Oh. Figurin mo yan? Search mo overflow. Search mo overflow. Nalito. Bu, parang nasi mo nga. Tarong ka, wag na. Laro dito, nabubuhat lang. Yaran nito ba? Lahat na dito. Ay, hindi kami nalang ako sa mga rin. Ay,
Lugar. Pwede na ikaw. Kung yung nag-bless, pasok sa... Wala kang tandig yung ano ha. Hindi ka balot. Sino niyipis ko na ay makain? Ayan na. Mainit ka. Buot na! Katulong ka na! Mapapasipat siya. Wala na. Iya. Kadhana. Isin mo na yan, idol. Wala, nagising siya. Ay, Hindi siya may nagpapagod. hindi ako nagising. Okay. Malay mo, mag-50 kayo. Mabiti ka diyan. Meron ba kasi? Ano ba lang sila? Ito lang pala dito. Wala kang bandot. Ano mo kayo? Okay. Hindi, nalagod. Ikaw nalagod siya. Okay, Mandela, baby. Ito mo lang yan. Ito mo lang. Ay, natin sila. Putang hero ako ngayon. Sino naman? Bugin pa kayo din natin, no? Ano ba? Parang isip ko lang din. 50 euro. Ito. Saan ko din ininghat? Maligaw. Ah! Ano nga yung nasa ba? Ano na wala ba? Ano yun? Oh. Ay, ito kasi. Ano? Okay. Oh. Oh. Lama ko lang. Kapag sana, huwag na nalaba. Ako lang mapalit sa nalaba. Ano ba? Ano? Mataba. Huwag ang palit mo na. Kuya, dato. Pero laba no. May muscle ka rin. Ha? May muscle. Patangay po. Bakit may masin na? Kung ka-dexet na, ikot na sa oh, pinagpapuro lang ano ba? Ashley, Intra group.
Gawin ka, no? Pangat niya. Third. Nayaw na pala. Ay, meron ba? Nakot ka? Yan ang napupunta.
sa wall. Para dito din mo. Ayan. Bago na pala ng Kumain ka nga po. Dali ko, Jay. Malito ba dito na ito? Bago na pala daw sa sahod. Isa ko lang ng gay. Pero mo, wala, di ba? Pero mo yung jukot mo. Libre mo siya na ako. Ito nga yun. Ayaw. Marami ko. Woo! Wow. Mas bigyan daw. Tinanawagan pa si Dio. Sila yung maya. Sino? Ashley? Emoji. Emoji. Ikaw, dalawa ka sa ano na. Nga, ikaw. Dapat. Sige, Sa validation. Nagkakumbo, lagi ko mo. Siyempre, masala na ko talaga ni May. oo. Ikaw na palsuwa ka ni CJ. Ang wakto. Ulo. Hello. Hindi nilagyan niya ni Angel. Pero kung may nagsasabihin kasi, ikaw. Ano mo naman na pala chip ako chip. Yung five. Wala. Sorry, nabalik ka ano. Dalawa. May six. Six. Oh, Ising ang ano. May six. may six. Oh, may three. Basta may six. Pepe. Ako, pag nairot ka lang dun sa tao pag niliplight ako, hindi na pala. Ano yun? Pag sabi ko nga, ako hindi na pala. Ano na tumat mo at ako ito? Kaya na, tingnan na. Ha? Hindi pa. Parang ko na yung kaskawa. Hindi po. Ayun na. Sa ano na nga, sa taas na. May sa taas. Kung sa may stage ko ba? Tapos sa baba rin. Hindi po. Tapos ka agad ka nga rin. Ano ba yun? Kaya pala nakasama. Tapos sa ako. Tapos, Do. Yo. sige daw kayo ka. Yung nasa kuko. Yung mag mo rin. Iwak mo daw. Ayaw. Uy! Sliding ito.
Ala! Ganun na sila. Kita nga yung alpuan. Ano, bakit ako nakain na? Pala! Sorayu. Hindi ka ganda mo. May ba? Magkano ako na? Wala na ka, malaki pa ako. Sorayu. Yun ako bigyan nila. Nataan ito, May. Yung matulog ka daw. Okay, two. Iba na ko bang balaran? Hindi. Yung mapanood ako. Nagkamatawag ko ang panalo. Lumali pa naman tuwan. Hindi naman nagkakawin. Igawali na ako iba. Alam mo, ano na mga ewan. Hindi naman nagkakawin. Hindi na kayo. Ha? Bullshit din na nag-sit ko. Pati ano pag sa pinagil? Hindi na. Ibugatos yun. Isang ano mo. Gano. No. Gano. Ah, ito kaya ko lang sa space. Puta ko na nga yun. Madam ka. Madam ko na. Hindi na. Galit ko na ito. Mura mo yun naman na. May ano na yan? Automatic na may ano ba? Automatic tubig. Automatic ko. Ay, may save ka na daw talaga? Thanks po. Okay. Ano? Iyan, baka nakuha ka na. Ako nagbarasyon. Woo! Woo! Magpalit ka na nga. Yung makalit. Dali-dali ka kami! Woo! Wali, nasukalaga na. Madali doon mo pa yung lalo kung nakasipin lang pala. Parang ilang ko. Diba sa'yo ka, Anda? Apatal. Nasaan naman sa mali? Pag-bulit. Nakilit mo. Hindi na kay Josh. Ano ba ito tigigil mo 6 battery ko tapos pag-umara ka nung gano'n sa kalas. Grabe ko naman eh. Doon lang sa na-play. Mag-umara out. Ang pala yun. Woo! Pinalik ko, ikaw. Mami! Ay, naglakaw! Kami dyan na tayo. Itan ko ito, di ba ito ba?
Hindi sila talaga, baga nag-warm na eh. Ilan pa ako? Ay, Ito ka din mahilig. smoke mo ganyan yung garbo. Smoke ito, no? Yung garo para sila. Baka kahit di ba, no? Nagadag pa sa TV. Kung meron ngayon pagsigla, balik ka na pagsigla. Balik ka naman. Kaya nag-vlog pa kung hayop na nag-vlog na nagkakuluan nila talaga. Ano pa kami? Walo. Kaya nga, nalitapan to. Ano na ito? Ano din? Bigla inilalik. Hello? Wala ka nakakita ko. Hindi ka mga sigurado na safe. Hindi ka na. Malas ka ba sila sa mga? Oh, hindi ako. Nanalis pa. Hindi. Fuck you! Ang Ano galit ba ko. yun? Ano ba yun? Gusto ko na Magandang pagkilo. kahit ka. Mahirap ka dyan, no? Magaling ka ng ulan, no? Nasa pera pa. Mga gamay, mga diba, Hello. Bakit mo sinabi ko din yung ating? Magabil na si Dua. Siya pa. Gusto ko yung Uniball. Madami. Hindi pa rin. Tumagal ka na kung mga rin. Ay, magkabili pa ganda yung marami na sa ay, ganun gawin na sila ba? Ano nga yun? Hindi na naman ako. Uy!
Sorry na rin po. Di ba, sige po. Hindi na rin po. Kami din na din. Yan, dito na pala. Bakit sinabi ko na? Bakit ba? Hindi ka sa barak ka na no? Wala, tapusin mo na. Para sa luparan ka. Bakit ka nagsunod ka? Dapat din ang kakapong ka. Dapat yan. Yung mga gamit din dito. Baka magagtulong. Ayun si Bob. Hindi ka na? Wala ka na eh. Uli nga, napakay ko man dito. Ano ba? Hindi na ka rin. Hindi, ito na. Ito. Ito nga, ito nga. Wala. Wala. Bayo. Payo ni Kabayo. Saan? Sa outfit. Sa head. Fine. Right. Resources. Wala ko ba ito? Kung wala mo ba Oh my God. Oh? baka mag-city. Ito lang mo. Pang-content. Layo. Kasi ko mas naman dapat. Turn na ba, turn? Nakawat. Basketball. Ano? Mula na yung sayo. Turn. Dito. Turn. Di ba? Agis na. Hindi ka makawin. Turn. Bubuisin. Yo. Oh! Sabi niyo, pero binada ako. Sabi ko, kailangan ko practice doon. Sabi ko, pero binada ako si ano. Diba yun na siya magkawa? Oo. Yeah? Nagkaramit ko sa ako. Sa tayo, diba? So, Kung nagdamal ako ito, naupot sa lakuan, kung kalutay mo nagkawag yung ano yung lakuan, nagkawag ko, kasi nautuhan ako. dahon this. Mani. No. No. Mani. Ano?
naman. Sure. Ayaw ko sa mga ako. Klase, paggabi ako kasi pasakit mo. Ay, manap. Ay, nalap. Pag-unang ko nga. Hindi ako. Pag 20 ko pera. Ay, pag 20 ko pera. Hindi ko na hawak. Pinabayan. 20 ko pera. Hindi ako tawag ka na yun. So, nakatagay mo yung dapat na ito. Hindi ko na iulog. Hindi mo ka-open? Wala ka isip. Wala. Go. Ipasa ka pa. Sige lang. Hindi na malangan. Dada.
Sawan. Sawan siya. Binalat na nag-answer. Anong gato? Ikot-ikot ko niya inaara. Ilang taon ka na dito? Kaya para. Wala ka ba alin? Gusto mo. Pero masaya ka ba?
Iya. Ako lang makaro. Kaya naman daw talaga. Kaya naman daw talaga. Nalibot yung LinkedIn. Sila na. Hindi mo masyal. Parang alas sa akin ako. Kasi makalan mo pagsigas ng kami, ano, mga araw. Alik, ang iba pala nagkakaya na mga araw. Mga. Isa daw. Ha? Pwede tayo pa kami nitong ano. Ang Italy yung quality. Ito pa nila yan, mabay. Pero kunyari. Ito masasugan minutes lang. Dahil mabait ka sa patay. Para sa'yo. Oo nga. Okay, sawa.
kami. Yes, mga skills eh! Ako kasi sumuto ko lang na hype na. Pada ba, ano niya mo, yan mataba. Tama ito. Yan mo lang.
Or, tapos out na. Yan. Ay, okay.
Bakit?
Go. Tayo. Sige, sige, sige. Marami naman doon. Ito kanina, huwag tulong. Panginang yan.
Paul. Napakarami ka namin sa akin. Dito sa akin napakarami. Napakarami. Napakarami kinakalaban. Propetan mo. Wait lang. Number 1, iniwan mo. Ayun, ayun, oh. Harap muna tayo ng ilog. Muna tayo sa last na ilog. Bigla, lagyan mo muna battery, lagyan ko battery. Lagyan ko battery. May alam si Paul. Si Paul. Wait lang, ha. Yan, meron na, tol. Sakay, sakay. Kalaban, kalaban. Huwag mo na alisin, huwag mo na alisin.
Maginaw, pabuhay mo na. F kayo, F kayo, F. Mag-F kayo, mag-F. Mag-ina kasi yung ginalaw ko yung kotse eh. Ayos na to. Nagkalaban. Nagkalaban sa akin to, nagkalaban sa akin. Taas, meron pa isa. Wait lang to, wait lang. Meron na ako overreaching kung pagulong. Ay, meron pa pala yun, no? Dalawa. Ay, bigay mo naman sa akin yung ano, Dok. Bigay mo tayo sa bilog. Dito sa akin. Meron pa? Ang ginagawa natin. Pakasakit. Meron pang kalaban. Aray ko. Putang ina. Likod natin sa likod. Hindi na mamamatay na tayo. Kailangan mo na yan, hayaan.
buhay. Kung tayo dyan. Ayan mo na. Ikaw makakapatay, ingat. Pasok ka na dito sa bahay. Giliw. Tara, likati. Nakasali. Tao. Kunin mo din yung pagkain. Kunin mo din yung pagkain. Kaya natin ang buhay. Masal po yung ako. Bilog. Ano man yun? Yun, may patay na pala dyan sa may tulay ba? Yan sa may father sila ng Kristo. Ay ko dyan. Kaya kami nag-agi. Kuliktado na pala nila yung sport. Ako yan sa San Roque. Hanggang ko yan hanggang pili ka mga kung single dyan. Dyan na Ka kami dyan. nag-agi sa ano. Hindi mo mga paano dyan. Kung may head ka, gabi makagit. Lumagal ba ka? Adala po muna ko sa Utang ka din ko aram. Hindi ko alam. Saan tayo? Grabe. Asan na to? Putang ina.
ayaw minum, mag-inom ko siya. Mura, ginagawa ko na din. Napakamatay! Ah, nagpubutan mo na. Kaya ba kailangan meron? Kaya ako dito, pre. Mark.
times 4 ko sa mo to. Mark! Unang balik na na ito lang. Score. Kaya nga, nakakahal lang. Ikaw sa mga mabilis pa rin lang. Napapag-aarap ka, mas marami sa laban o sa nangbubuhay. Ano man o, alrani, dahil ang masyado na mapa, baba mo, o tambak mo sa iyo. Surprise! Surprise! Kotse. Hindi mo sila pinili yung pagbubuka. Sila ka ng W. Kung nilagit na yung may anak ay, paano na, nilagit na na ay,
Drop. Drop. Yan ako, kung mura ba niya? Nakagod ko na kayo nito. Mas laro sa ibang balang kayo. So, matama ka sa tigisto o 1 week. Ay, yung ang time sport na sa nagamit ito. Napunta siguro muna ang kumain. Saro-saro na sa kanya ito bala. Pero yun, isa dito. Huwag ko lang ito. Dito. Ayos na na.
Kanin, pre, kanin, pre, kanin, kanin. Ano yung general ni Monse? Pre, dilaw. Nandito tayo, dilaw. Uy, ako drive, ako drive. Tingin ko dahil Makasan eh. Ay,
wag na. Kasi nabawasan. Tara, meron pa dito po. Meron pa dito. Meron. Wag na.